Nandito na yung in-order ko. Yan. Yeah, through customs, isn't it? I know. I've ordered this From what? 3 weeks ago from Amazon. It's a travel size cutlery because I don't want to use a cutlery in our place. Which place? In where I work. It's a fairly okay quality. So it's a set of knife, fork, spoon, and chopstick. Feel it. Feel the quality. No? Why did you take some out of the drawer, darling? It's long. Let me compare. Yeah. Yeah, look at that hand. Yeah. You got a big bag, have you not seen it? No, I don't have a bag. So I'm so happy. Yan. Kailangan ko na lang siyang ilagay sa dishwasher to get it washed and it's ready to be used. Kailangan natin hugasan kasi hindi natin alam kung saan ito nang galing. Sobrang cute ng lalagyan, di ba? I don't know how to use chopstick though. You really don't know how to use chopsticks. Of course you do. And how much you pay for that? £5? That's obviously come from China, hasn't it? Well, I don't know. It says stainless steel. So. Yeah, I get that bit, but why it went through customs? That's what I'm saying. Ah! Nahulog! We wrecked shortly. Incorrect to say. There. Oh, diba? Yan. Cute. So, ilalagay natin to sa bag ko. Kasi minsan, I bring my own food and sometimes talaga, I'm using their own and I want to use my own cutlery, which is... Huh? Some of us have their own. Yeah, some of others. Some they don't have. So, it's better to be safe than sorry. Ika nga nila. Oh, we need to put the fish. Is that enough for you? No. So, ito yung tea natin. Yes, probably very old small. Am I gonna put this now? With the fries, yeah. Yeah. The next day. Yun na si Mr. Alice na siya. Bye! Mag-click page yung shooting na naman. Na paano ba yung buhok ko? Yung buhok ko sobrang tigas niya kasi kahapon umalis kami and nag-spray ako ng maraming hairspray and kailangan kong hugasan yung buhok ko kasi sobrang stiff niya. Anyway, before that, prepare muna tayo sa ating pork. Matagal-tagal na kasi to kaya ayun yung mga old food sa freezer natin. Kailangan siyang lutuin. So, naghihintay tayo sa tubig. So, yung pork, lalagyan ko siya ng pork cubes. Papakuluan ko lang siya in a way para lumambot siya ngayong tea time. Yung oras dito is 10:11. Lalagyan natin ng tubig, mainit na tubig. Enough lang para ma-dissolve yung ating pork cubes. Then halo-haloin. So, dissolve na yung pork cubes. Now, mag-a-add tayo ng tubig. Ito na. Lalagay natin yung ating pork dyan. Ano yung liquid natin. Add a bit more. Lalagay tayo ng onion.
Oh, error. Well, never mind. Sana, yung liquid natin, naluan ko siya ng barbecue sauce. Don't ask me why. Trip ko lang. Oh, dear. Trip ko lang talaga. Kasi kung ako lang, sana yung kakain nito, grinilled ko na to. Kasi masarap pag ihaw kasi. Pero si Mister, ayaw niya. Kaya ito, mag-i-experiment tayo. Lagay tayo ng barbecue sauce. Yan. Halo-haloin lang natin. Maglalagay tayo ng peppercorn. And yan na. We'll let it simmer for until tea time. So at the moment, yung apoy, naka-high siya. Then pag nag-i-start na siyang kumulo, ilalagay natin siya sa pinaka-low heat. Nag-i-start na siyang kumulo. So, hihinaan na natin yung apoy. Yan oh, nag-i-start na siyang kumulo. Yan. So, pwede na yan iwanan kasi lalabas tayo. Papalabasin natin yung aso. And we'll walk around the field. Grabe talaga yung mukha ko ay. Tingnan nyo. Another pimple came out. Noon, dito, dito, dito. Ang dami. Hindi ko alam kung bakit nagbe-break out ako. Kailangan natin mag-jacket. Naka-jacket na naman ako, pero mag-double jacket tayo kasi malamig sa labas. Sabi ni Mr. kanina, nakaka-uwi siya ng bahay. Mga dinner time na. At least, sumigil yung ulan kasi kaninang umaga, umuulan siya. Pero I think meron na namang paparating na ulan ulit. Kasi it's gloomy and tingnan nyo yung sky natin. Parang uulan talaga. Tingnan nyo yan. Merong bato dyan, oh. Dahil dinala na naman niya sa loob. Are you ready to come out, huh? Come on now. Right, let's go. Let's go now. Girls, come on. That's it. Do your business. Pipa, what did you have in your mouth? What is that? Is that some kind of a wood? Yeah, it's a wood. Come on now. So far, ang behave ng girls ngayon kasi si Phoebe, nandito lang siya, at si Pipa. Yan. Mostly, sila sometimes nandoon na iniiwan nila ako. Konting kimbot na lang talaga mga loves. At yung kahoy na yan, matutumba. Kasi it's leaning over na talaga. And oh, pag isang malakas na hangin, tumba na yan. At least, it's leaning this way. So, hindi siya nakalin towards the road. At sabi ni Mr., Operation Linis daw tayo dito sa ating pond. Pero hindi ko alam kung kailan. Kasi dumadami na talaga yung ito, yung hindi ko alam kung ano ba yung tawag? Grass? Hindi naman sila. Well, some kind of grass. Yan. Do you want some snacks?
Hey, do you want some snacks? Right, let's get some snacks. Bibigyan ko sila ng yogurt. Okay naman siguro bigyan yung aso ng yogurt. Kasi yung yogurt na binili ko sa Asda, hindi ko siya nagustuhan. As in talaga yung lasa. It makes me sick. So, bibigyan natin isang pot lang. Hindi ko ibibigay lahat. Kahit hindi ko gusto, kakainin ko pa din. Pero, bibigyan ko sila ng isang pot. Tumutulo na naman yung sipon ko. Pasensyahan nyo na. Hey, stay here. Kukunin ko lang yung yogurt, ha. So, ito yung yogurt, yung Danone na nabili ko sa Asda. Itong yogurt kasi na ito, no added sugar siya. So, hindi siya matamis. So, meron siyang fruit ata itong nasa bottom niya. So, imimix ko lang. It smells good. Pero, yun na nga. May pagka-maalat siya. Konti lang. Yung mga bata, nakatingin na. Tingnan nyo. Hey, nako ninyo. Hahaluin ko lang muna to, ha? Sa bad idea na yung ginamit ko na spoon is a big spoon. So, ito, meron tayong ano dito, bottle ng milk at hinati ko siya ng 2 piraso para ilagay ko dito yung yogurt. Yan. Okay lang naman siguro. Ang pagkakaalam ko lang hindi okay na ibigay sa dog. Kasi nag-comment kayo nung binigyan ko sila ng chocolate at masama daw yan sa aso. So, since that, hindi ko na sila binigyan. Yan. Are you ready? We need to go outside. Go! Good girls. Yan yung snack nila. Pag nandito si Mr. Nako, magagalit yan. Lunch muna ako mga loves. Early lunch tayo ngayon kasi marami pa akong gagawin. So yung lunch ko, ito, yung flavor niya, I think, pink. So it's either strawberry or raspberry. Ano pa? Basta yung mga pink-pink na fruit. And kakainin tayo ng isang ganito ng fruit slices. Yan. And yung ating kiwi. I-fill muna natin kung sino ang mas hinog sa kanila. Lately, I don't know why, pero lately lang talaga gustong-gusto ko yung kiwi. Noon, hindi ako kumakain ng kiwi kasi nawiwerdan ako sa loob niya. Tingnan nyo. Yan. Yan. Pero masarap siya. Meron din tayong hindi ice cream. Piyaya. Yan. Galing to kay Ate Divina. Isa na lang yung natitira. Ang sarap. Sarap nito. Ito yung lunch natin. Merong healthy, meron namang unhealthy. Duh. Hayaan na natin. Sarap. Kuha tayo ng patatas dito. Potato. Kasi tea time na dito.
At umalis ulit si Mr. mga loves. So, ako lang mag-isa dito sa bahay. And kakain ako mag-isa. Kasi malilit kasi siya. Sabi niya, kain ka lang. Wala siyang kumain, sabi niya. So, ito lang. So, lilinisin ko muna sila. Babalatan and hihiwain. And yung other vegetable natin is sprout and ano pa ba? Carrots. Yan lang siguro. Sabingi kayo. Lumalala na talaga yung coronavirus dito sa yung mga palangga kasi until now, it is continuously rising talaga yung number of cases. So, sinabi ko kay Biyenan, sinabi ni Jan, sinabi namin sa kanya na it would be better na punta ka dito sa bahay para you will be away to people and you will be safer here. So, sabi niya, titingnan niya next week kung ano yung magaganap. Kasi alam niyo naman si Biyenan, may edad na si Biyenan. Sa tinitirahan kasi ni Biyenan, meron silang community center. So, everyday ata, nagmo-morning coffee sila doon, nag-gathered sila. So, sabi ni Jan na it would be better na iwasan mo muna yan kasi hindi natin alam. So, hopefully naman, hindi makuha ni Biyenan. Kasi kawawa, uy. So, ito na. Tapos na. Lalagyan ko lang siya ng kaunting asin. Merong mushroom. Pero I don't think so na yung mushroom will go with the pork. So, stick tayo sa ating plan. Ito, sprout. And carrots. Yan. Noon talaga, hindi ako mahilig sa sprout kasi napapaitan ako sa kanya. Pero, nasanay na ako. Tulad ng ampalaya noon, hindi ako kumakain ng ampalaya kasi sobrang pait niya. Pero, nasanay, oy. At ngayon, yung ampalaya, hinahanap-hanap ko na kasi, nakakain pala ako ng ampalaya since dumating ako dito. Kasi, nung pumunta kami, I am talking way back, mga 2017 siguro yun. Pumunta kami sa Oriental Shop at then, nakita ko na meron silang ampalaya. So, binili ko na agad. Wala na akong pinalagpas na moment kasi yun na. Bihira lang to. And since that, hindi na ako nakakita ng ampalaya sa Oriental Shop. Yung Oriental Shop kasi namin dito, maliit lang. Hindi tulad pag pumunta ka talaga sa mga city, like yung mga malalaking city like Manchester, marami siguro doong Oriental Shop at malalaki yung Oriental Shop nila. So, ngayon naman, balatan natin yung sprout. Ganito lang. Yung parang outer layer ng leaves niya. Then, tapos, gawain natin dito. Hindi ko alam, but ito yung turo sa akin ni Biyenan. Hindi siya nag-focus, loves. Yan, hiniwa ko siya dito na parang pa-cross. Yan, sabi niya na dapat hiwain daw. Hindi ko naman tinanong kung bakit, pero I think kung bakit hinihiwa is para madali siyang maluto. Yun lang yung opinion ko. Hindi ko alam talaga kung bakit nila ginaganito. Kasi I'm pretty sure naman na wala tayong sprout sa Philippines. Ewan ko lang kung sa malalaking supermarket sa Philippines merong sprouts. Nag-i-import sila ng sprouts. Pero sa probinsya, wala talaga ako nakitang sprouts. So, nung na-encounter ko tong sprouts dito sa UK, ignorante ako. So, ayun. Yun yung tip sa akin ni Biyenan. Move on naman tayo sa ating carrots. Sindihan muna natin yung wood burner.
Tahimik talaga dito. Lalong naging mas tahimik pag wala dito si Mr. Palabasin ko muna saglit yung aso natin, mga loves. Kasi kawawa, uy. Kasi si Mr. matagal pa yung umuwi. Dito lang kami, hindi tayo maglalakad sa doon sa field. Woo! Ang ginaw na. Lakas ng hangin. Come on. There you go. Come on, you need to do a wee. Bumuka na talaga yung ating daffodil ba yun? Yeah. Daffodil ba ang tawag nito? Ito, oh. You see, bumuka na sila. All of them na. Kasi I think last update ko, hindi pa to sila fully open. Yes, Pipa? Yan, oh. Yan. Maganda, diba? Dito sa pot na to, nagtanim ako ng tulips. Hindi ako sure kung namatay ba sila or hindi. Ay, meron tulips. Tingnan nyo. Kawawa naman, uy. Ito kasing pot na to, itong malaki na to, dinidigyan ng mga aso. So, hindi ko alam kung kinain ba nila yung tulips. Come on now, girls. You need to do your business. They're so cute over there. Dahil mahangin ngayon, i-check ko muna yung rhubarb natin kung okay lang ba. Girls, you need to calm down. Sobrang excited nila, uy. I'm just gonna go in here, okay? I'll be back. Hindi pa naman sila masyadong mataas. I think okay lang sila. Akala ko kasi nabali siya. Yun, oh, merong nabali dito. Kawawa. Sayang. Yan, nabali talaga, oh. Tingnan ko. Ay, dito rin mga loves. Ay, sayang. Ay, nabali, oh. Sayang. Kailangan ko talaga siyang lagyan ng stick. Yung support ba para hindi sila mabali. Lalo na ngayon, sobrang mahangin. You're waiting for mommy? Ito, mga batang to, eh. Check natin yung ating mga vegetable. Luto na sila pero hindi pa yan masyadong well cooked. Ito, I'm pretty sure it's so soft na. Yeah. At ito, yan, hinaan ko lang yung apoy. Ilalagay ko na din yung milk. 2 minutes. We just need to monitor it kasi baka mag-boiled over. Kung nagtataka kayo kung bakit ko nilagay siya sa microwave, gusto ko lang maglagay ng hot milk instead of cold milk. Kasi feeling ko kasi pag nagmamash ako, pag naglalagay ako ng hot milk, feeling ko mas creamy yung aking mashed potato. Meron tayong butter. Lalagyan ko lang ng corn flour yung ating pork para sa sauce, para malapot yung sauce. Yung pork, sobrang tender na talaga niya kasi pag pinupok ko siya, yan o, tingnan nyo. Tingnan nyo, ha? See? Halos maghihiwalay na sila. Meron kasi tong thread dito, oh. Kung nakikita nyo, nandito pa. Hindi ko siya inalis kanina.
para to keep the meat together. Lalagay ko lang to ha, itong corn flour natin. Titikman ko lang yung ating pork kung ano yung lasa. And mga palangga, I am trying my best to stick in a good habit. Kasi, kung napapansin nyo, alam ko naman napapansin nyo. Kasi ako, pag tumitikim ako, like for example, ito yung ginagamit ko na pantikim, binabalik ko ulit sa niluluto ko. At nababasa ko na, oy, wag mong ganyan kasi that's not good. So, I'm trying my best. I'm just saying na hindi po ako perfect. So, pasensyahan. Meron tayong mga bad habit. Ang sarap ha. Kaya ito, meron akong 2 kutsara. Yan. My goodness. Ang lambot ng pork. Tingnan nyo kung ano yung nangyari. Corn flour all over. Tingnan. Nako. Ilalagay ko na sana dyan, pero nahulog ko siya at yun. Yan na yung nangyari. Nako naman. Ang malas talaga. Nabitawan ko siya. At yung lid, hindi siya naka-proper na sarado. So, ayun. Kumalat. Ready na kayo? Butter lang to, so huwag kayong mag-alala. Ay, naku, ang init. Naku. Hindi ko siya mahihiwa kasi sobrang lambot niya. Uy, ang init talaga mga loves. Lalagyan ko lang kaunti yung kay Mr. kasi para hindi mag-dried up yung meat. If he wants to add more gravy later, isisave ko to. So, ito na yung tea natin. Mukhang masarap, diba? Well, I find it very tasty. Kasi ako yung nakakatikim nito. So, itong kay Mr. Lalagay ko siya sa microwave. At ako naman, kakain na po ako. Pasensya nyo na talaga, walang ganap ngayon, pero nagpapasalamat pa din ako kasi nanonood kayo, patuloy kayo nanonood sa akin. So, maraming salamat!